Instagram, ka Snapchat, ka TikTok, ka YouTube, at syempre mga ka-Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Wow, ang ganda naman ang ating music. Okay, so ngayon ang ating topic for today ay about, syempre yan, naririnig nyo na. Okay, so sa ating Korean culture, when it comes to music, pagkain, ayan, movies, and K-dramas. Ayan, pag-uusapan natin yan ngayon. So, ibig sabihin ng ating guest for today ay isa siya sa mga K-pop fangirling. Tama ba ako? Okay, yan. So, ngayon mamaya makikilala nyo na siya. And don't forget to like, to love, and to react sa ating live ngayong araw. Ayan, ang ganda. Isa ng music dyan, skin na ganyan, malakas. Ayan. Okay, so nakita nyo naman na ang ating labas foggy masyado. So ngayon, nasakop na ng Baguio ang Manila. Magdala kayo ng jacket nyo, tsaka payong panangga sa ulan. Okay, ayoko nagkakasakit kayo dahil mahal na mahal ko kayong lahat. Okay, so ngayon, babati muna tayo. Binabati ko ang kaibigan ko na engineer, si Engineer Adrian Amin. Halo. At sa aking mama, papa, na nanonood si papa ko dyan sa Saudi Arabia. Halo, Papa! Galingan mo dyan. And I know na may plano sa'yo si Lord. And magkikita na rin tayo soon. Ayan. And ngayon, tignan nyo ang ating pabate. 2 pages. Pero yung isa, hindi siya napuno. Pero itong una, naloka ako. Magdi-Dear Charo na yata tayo. So, napakadami nilang bate. Ayan. So, uunahin ko muna to, Okay, sabi, shout out pala sa Sanderford namin na nakasimangot ang aga-aga. Oo, nakasalubong namin siya kanina. Ni Miss Joan Bona. Halo, Miss Joan Bona. Tsaka dyan sa Cebu, Davao at sa Pangasinan. Halo sa inyong lahat. Ayun, going back sa Sanderford kanina, nakasimangot siya. Mali yata yung gising niya. Alam mo, kung hindi ka masaya ngayong araw, nandito kami, maraming nagmamahal sa'yo. Ayan. Ito naman, from Dana, Christian, and Nika. Binabati pala namin yung mga kasama... I'm sorry. Mga kasamahan namin sa Pangasinan, sina Jaime, Kath, Julina, Judy Ann. We miss you guys. Galingan nyo dyan. Ayan. Pabati naman sa mama ko na si Christine, Nogit na nasa Kuwait. Nag-work. Miss na kita. At sa ate ko na busy ngayon sa pag-ayos sa event niya on August 16, na 3rd year anniversary ng Algiv Resto Bar sa Manawag, Pangasinan. Abangan nyo yan. Anniversary nila, August 16, at magpapamigay sila ng discount and promos at may aabangan kayong 3 banda dyan. Okay, so ulitin ko, Algiv Resto Bar sa Manawag, Pangasinan. Halo! And ayan, I miss you all daw from Mark Christian. Ayan, si Mark Christian, napakabait na bata. Ayan. So, yun pala sa lahat ng TLs dyan na nanonood, paki-disseminate na lang information na tuloy ang inyong meeting later tungkol sa Amazing Race, 2 p.m. to 3 p.m. So, ulitin ko, tuloy na tuloy, rain or shine, ang inyong meeting mamaya sa Kapedad, 2 p.m. to 3 p.m. Amazing Race po, lahat ng TLs. Maraming salamat. At ayan, mamaya sa huli na lang ito, pero basahin ko yung mga maiikli lang. Kasi napakadami, para maubos yung oras, hindi na may expose ang ating napakagandang guest. Ay, yan siya. Hindi na siya. Okay, so ito. Hi DJ, pabati kami sa team namin. At advance happy birthday kay Miss Mahal, Maylene Paningbatan. Advance happy birthday, Miss Maylene Paningbatan. Nasa na pizza namin? Dapat meron dito. Charot! And happy monthsary sa inyo. Ay, lumalab life. Ano to? Hindi ko mabasa. Ano to? Baka may Milo milk kami. Pahabol sa family ko sa Pangasinan and sa Boy Band PH. Boy Band PH daw. Please support. Support daw. Tapos manood kayo. Okay. Hi DJ. Pabati yung family ko sa Paranaque, Antonio. Sa Paranaque, Antonio, and Tabige family. Siguro si Jay to. Si Jay yung naging model namin kahapon. Family and yung grupo ko na boy band. Ay! Nagulat ako. Boy Band PH, wala siya. Kindly like our page on Facebook. Libre ko kayo. SB. Nilibre niya daw kayo na SB. Walang nakalagay dito na charot. Diba? Wala kayo nababasang charot.
Ayan, so halo DJI! Pa-shoutout naman yung unang-una sa family ko sa Pangasinan, De La Torre and Aperania. Ay, dapat siya na ba ito nagsasabi? Mamaya, si guest pala to. Okay, ito naman. Halo DJI! Pa-shoutout naman sa family ko sa Pangasinan, De Vera and Cerezo family. Miss ko na kayo dyan, especially Papaye, and Papay, and Mother Earth. Ingat kayo always dyan, Smiley. And also sa aking mga family, sa aking mga friend, Voltes 5+1, I miss you guys. Banding na soon and my bestie Celine. Special mention ka here. I miss you. And my cutie pamangkin and Ate Princess, missed ka na ni Tita. Ayan, uwi na daw kayo sa Pangasinan. Love you all. Ayan, ewan ko kung kanino galing, wala silang name. Okay, so halo DJ, pabati na happy birthday sa akin in advance. Ayan, kay Miss Mylene Paningbatan ulit. Advance happy birthday, Miss Mylene. Yung ano daw nila, Milo milk, tsaka pizza. Ayan. Sa family ko, Paningbatan at Bakani family. Halo sa inyo. Miss ko na kayo. Ayan. Bakit walang nagko-comment? Mag-comment lang kayo. Hello sa mga nag-join dyan. Sara Hernandez, Kaylin Gavieres, Mr. Carl Anthony Ramos, halo, Mr. John Paulo, Miss Kimberly Pains, and Mr. Manuel Soriano. Halo, Mr. Manuel! Ayan, miss ko na kayo. Birthday rin po pala ng papa ni Miss Mylene Paningbatan ngayon na si Mr. Boy Paningbatan. Happy birthday po, Mr. Boy, and enjoy your day. Kahit na maulan, handa tayo dyan, no? Masarap uminom. Masarap may panulak. Aha, ayan. Sige, tapusin ko na. Sige, mamaya na lang itong huli. Okay, so ipapakilala ko na ang ating guest ngayong araw. Pero bago ko siya ipakilala, syempre, di-describe ko muna siya. Ayan, sabi ni Mr. Manuel Soriano, pa-shoutout po kami dito sa Madrid, Philippines, Pangasinan, dito sa applicant area at sa lahat ng kumakain dito. Halo! May mga applicants pa tayo dyan. Ako, galingan nyo at alam ko na kayang-kaya nyo yan. Nagulat ako. At kayang-kaya nyo yan. So, huwag kayong kabahan. Alam ko na talaga namang kung meant to be kayo sa Madrid, meant to be kayo sa Madrid. Basta galingan nyo lang, okay? Naniniwala ako na isa kayo sa mga asset na hinahanap ng aming ng Madrid. Ayan. Sabi naman ni Mr. Carl Anthony Ramos, happy birthday kay Danica ng Pangasinan. Halo, Miss Danica. Happy birthday from Madrid, Philippines, and from the Almusal Club. Ayan, sabi naman ni Miss Mylene Gavieres, halo, Miss Kylene. Ayan, sabi naman ang pinakamagandang Bea Camilo Sibayan. DJ, pabati naman yung friend namin na si Danica Requintel. Ayan, Miss Danica Requintel, happy birthday. Enjoy your day and stay pretty. Ayan. So, marami pa palang comments. Ayan, sabi niya, Toralba sa Pangasinan. Birthday niya today. 30 years old na siya. 30 years old. Okay. Happy 30th birthday, Miss Danica. And stay pretty and stay alive. Stay humble as always. Ayan. So, ngayon ipapakilala ko na. Okay, so ayun nga, fangirl siya ng EXO. Kung hindi niyo alam ang EXO, isa siyang band ba sa Korea. Ayan, so tatanungin natin siya sa kanyang opinion dahil nasasakop na tayo ng Korea. Charot! Dahil syempre, 'di ba, alam naman nating lahat na tayo dito nai-impluwensyahan na tayo ng mga iba't ibang produkto galing Korea. Yan, di ba? Nandiyan na unang-una na dyan sa pagkain natin ng samgyeopsal, di ba? Nagiging trend na siya ngayon kasi dati before hindi siya buffet, di ba? Ngayon buffet na siya. Tapos with rice na. Kasi before, di ba, lettuce lang. Tapos ngayon, rice na. And then, yung music. Syempre, number 1 din yung music kasi Blackpink, di ba, Korean din sila. Sila yung mga Lisa fan dyan ng Blackpink. Ayan, sabi ni Mr. Joshua, halo. Hi, Miss Jack Gavieres. Pasyal naman kayo dito, office. Pasyal daw kayo, Miss Jack. And ayan, going back, tapos sa movies, aaminin ko rin naman na ang galing gumawa ng Korea when it comes to K-drama, di ba? Ayan, so papakilala ko na nga siya para makabati na rin siya. Okay, so walang iba. Ano ba sabi ko sa poster niya? Sabi ko sa kanya, Chinita lady, always blooming like a daisy. So, gusto ko malaman nyo kung saan kami nagkakilala. Alam nyo kung saan? Napaka-intimate
napaka-mainit. Charot. Parang sauna kasi dun eh. So, nag-meet kami sa CR. CR body ko siya. Ang una, alala ko pang kung saan ko siya nakilala. Sa CR nga. Ang una-una eh, natamaan yata yung, basta masama, dito sa siko niya. Sabi niya, ouch! Sabi niya, sugot ako paglabas niya, si Miss Sarah pala. Tapos yung second naman kumakanta ako. Tapos sabi niya, wow, ang ganda ng boses mo. Pero joke lang ngayon. Tapos yung pangatlo naman, nakita ko siya naka-red lipstick. Ngayon na talagang naka-red my lips siya ngayon. Pinaghandaan niya to dahil matagal na eh. 3 weeks na siyang nakabook. Sinabi ko na talagang mag-guest siya dito. So, ayan. Sabi ni Miss Kylie, Mr. Joshua, malapit na daw siyang bumisita. Ayan. So, eto na, ipapakilala ko na dahil gusto na niyang, at sa mga pala gustong comment doon sa Madrid Gallery na hindi makakomment pero walang data, free data lang, pwede kayong mag-message dito, questions nyo, and dyan din sa mga nanonood sa Kapidad, kung wala kayong data pero may free data kayo, pwede kayong mag-message sa akin directly or sa Madrid Gallery. Ayan, for inyong comments, suggestions, sa mga segment, pwede open kami dyan. Okay, so, ayan, sorry Miss Bea, kakabasa ko lang ng iyong message pero nabati ko na si Miss Danica. Ayan, papakilala ko na. Chinita Lady, always blooming like a daisy. Let's all welcome Miss Sarah Peranya. Hello Miss Sarah. Hello, Madrid Nation. Bumati ka naman sa timbahay. Magandang umaga. Binabati ko yung family ko sa Pangasinan, mga kaibigan ko na nasa Pangasinan din. Hoping to meet you guys. And binabati ko rin po ang PSBC team. Alam ko, hindi ko na kayo may isa-isa. Sobrang dami ninyo. So, binabati ko din sila. Hello! Team SN. Hello! Team Bahay. Hello! At saka sa mga nagpapabati rin po. Sobrang dami ninyo. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Hello! Annyeonghaseyo! Ay, gusto ko yun! Ay guys, may tanong ako. Bagay ko ba mag-ganon? Regardless ng aking mata? Annyeonghaseyo! Charot! Ano yan? Anong sayo? Ganon? Annyeonghaseyo! Ayan. Yan! Sa ating guest. Kasama ko siya. Andiyan na siya. I miss you. Charot. Annyeonghaseyo! Kamsahamnida! Annyeong! Oh my gosh, ibang planeta ka na po. Grabe. So, ayan. Kumusta naman ang araw mo ngayon, Miss Sarah? Napakaganda ng araw ko. Though umuulan, pero since mag-guest ako dito, sobrang inspired ako, lalo na Korean. Regarding sa Korea ang ating pag-uusapan. Oh my gosh, 3 weeks kong pinaghandaan actually to. Lagi akong kinukulit ni DJ Ai. Pag nakikita ko siya sa CR, oh my gosh, halos ayaw ko na siyang makita. Uy, grabe. Ilak pa talaga yung pintuan ng CR. Charot lang. Oo nga. As in, every time kasi mag-CR ako siya, lagi yung nakikita ko. Tapos lagi sinasabi ko sa kanya, "Uy, guess kita, sige na." Ano ba yan? Totoo ba? Mukha ba akong sinungaling? Charot. Ayan. So, kumusta naman? Paano mo ba nakilala ang Madrid? Paano ka nag-start? Kailan? Madrid. And ilang years? Dito sa Madrid. Actually, Madrid, nag-apply ako sa school. May job fair sa school. So, sobrang dami ng companies na nandun. Si Madrid lang actually yung parang pinaka-organized pagdating sa mga applicants. As in, hindi siya makikita na sobrang gulo or sobrang nagkukumpulan yung mga tao. Unlike sa ibang companies na wala silang organization. So, kasi siya, paikot siya, yung gym, paikot sa school. Halo-halo muna sa University of Pangasinan, which alma mater ko. Halo-halo sa lahat ng taga-Yupang. Yupang ka din! Yeah! Oh my gosh. Ayan, so, may nag-comment, nababasa mo ba? Binabati ka nila, si Mr. Carl Anthony Ramos. Boots Hi, ko Carl. yan. Carl Anthony Ramos, halo! Yes, ka-batch ko. Binabati ko rin pala yung batch ko dito sa Madrid Nation. Akila, halo, kamusta kayo? And to my best friend, si King Tamayo. Best friend. Halo, Beshiwa. Mag-stay put ka lang dyan. Oo, dahil marami kayong malalaman. Abangan nyo, kasi may inihanda ako kay Miss Sarah na sasagutin niya. So, ito yung truth or lie. Yun lang ang pwede niya. Hindi siya pwede magsagot ng or. Kundi truth or lie lang. So, abangan niyo yan mamaya. Okay. So, sabi, halo po, Miss
Miss DJ Ganda. Sinong maganda? Sa likod ko? Charot! Ano ba yan? Thank you so much! And, ayan, sino pa? Pa-shoutout naman, Miss Sarah. Sabi ni Mr. King Tamayo. Ayan. Shout out, Beshi. Hi, Bes. Kamusta ka? Stay put ka lang, mag-note ka lang dyan. So, ayun nga, nasabi ni Miss Sarah na sobrang organized. Ayan, ay acknowledge naman natin ang presence ng ating Mr. Jeff Villasenor! Hello! Ayan, Sir Jeff! Kulit. Ayan. So, nasa na ako? Nasa Chatham. Nasa na ako? Wala na ako. Pag-apply. Ayun. So, sabi nga ni Miss Sarah, pag mag-apply ka dito, sobrang organized. Hindi tipong, pero blockbuster rin tayo. Pinupuntahan rin tayo. Pinupuntahan din tayo. Actually, nung nilapitan ko si Madrid noon, unang-una, wala akong idea kung ano siya. So, since, business ad, so supposedly, dapat mga banks. Diba? Mostly, ganun naman. So, ako, ang pinuntahan ko, ang pinuntahan ko, at yun lang talaga yung pinuntahan ko, is yung Madrid, which is wala din akong idea. So, yun, nung nagbigay ako ng resume, waiting pa pala. So, sobrang dami din ng applicants sila na hindi mo nga mahalata dahil organized. So, yun, nung first, mabilis interview pa ko, yung process. mabilis naman siya. Mabilis. Na-advise naman ako na kahit pa paano is hard naman. Okay naman yung But then, kasi nung yung first application ko is hindi siya natuloy. Kumbaga wala kasi akong idea that time kung kailan ako mag-start. Based dun sa mga nakasabay ko lang din, unang batch ko na nakapag-start na pala sila. Ay, ganun ba? So parang ako na nag-aantay ako. Yun pala, wala na pala talaga yung inaantay ko. Ay! Gusto ko yun. So ganun. Alam yung feeling na umasa. Oh my gosh, umasa ako. Charot lang. Diba, nakikita ko naman kasi dito, no? Sa mga hindi nakakaalam, isa si Miss Sarah Opirania sa mga magagaling na employees dito. And totoo yung mga sinasabi ko, lahat ng ginigess ko dito, magagaling. Pero lahat, iisa-isahin ko kayo, akala nyo lahat kayo, igigess ko kayo dito, walang hindi igigess. Ngayon, so unahin muna natin yung mga makakapal yung muka. Makapal ba yung mukha ko? Oh my gosh. Diba? Ayan, sabi, halo-halo! Pa-shout out naman Jan Zambo Branch. Halo dyan sa Zambo Branch. And I'm here. Okay. I'm here sa BFF since high school. Hi! Hello! Sabi ni Miss Kaylin. Hi, Mr. Jeff. Sabi ni Mr. Carl Anthony Ramos, magaling kumanta yan. Sabi mo sa akin kanina, hindi ka magaling kumanta. Mamaya kakanta ka. Mamaya ending natin yan. Abangan nyo yan. Okay, kanta ka naman, Miss Sarah, ng Korean song. Okay, so bago ang lahat, bago natin gawin ang mga nire-request nyo, papatingin rin muna natin ang ating pinakagwapong boss na si Sir Ian Madrid. Halo, Sir Ian! Sir Ian, halo. Ayan, ganda ng feedback, Miss Kim. At ito, syempre, batiin natin si Miss Kim sa aking side. Hi, Miss Kim! Okay, so, mamaya, makikipagkwentuhan na tayo kay Miss Sarah. And, magbabalik muna ang The Almusal Club para sa ating weather updates. Narito ang weather update ngayong Miyerkules, ikapito ng Agosto 2019. Para sa ating tropical storm na si Hana, kaninang alas 3 ng umaga ay nasa layong 610 kilometers silangan ng Basco, Batanes. Sa kasalukuyan, si Bagyong Hana may taglay pa rin na lakas na umaabot sa 110 kilometers per hour malapit sa gitna at may pabugso naman na umaabot sa 135 kilometers per hour. At patuloy itong kumikilo sa direksyon na west-northwest sa bilis na 10 kilometro kada oras. Inaasahan na lalabas si Tropical Storm Hana nitong Biyernes ng gabi. Samantala, ang binabantayan nating bagyo na si Crosa ay nasa silangan po ng dulong Hilagang Luzon na hindi naman inaasahan na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility sa ngayon. Sa kasalukuyan ay wala itong epekto sa ating bansa. Ang ating low pressure area naman ay nasa layong 270 kilometers kanluran ng Dagupan City at sa kasalukuyan patuloy pa ring nakakaapekto ang ating southwest monsoon o hangin
mahanging habagat dito sa Luzon at Kabisayaan. Dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Temperatura sa Pangasinan, 25 to 30 degrees Celsius. Sa temperatura dito sa Metro Manila, 26 to 30 degrees Celsius. Sa Kabisayaan naman, asahan ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Temperatura dyan sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. At sa buong Mindanao, magiging maulap pa rin na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Temperatura sa Metro Davao, 26 to 30 degrees Celsius. At nagbabalik ang The Almusal Club! On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. So ayan, until now, syempre kasama pa rin natin si Miss Sarah and acknowledge natin ang presence ni Mr. Jonathan Alvarez. Sir, punta kayo dyan. Ayan. Hi, sir. Yan, fresh from Pangasinan yan. Okay? So, eto na. Umpisa na natin ang ating kwentuhan. So, Miss Sarah, paano ka nahilig sa Korean drama, sa Korean music, ganyan? Paano nag-start? Actually, nag-start siya. Pinakauna is yung napanood ko yung Meteor Garden. Year 2004 siya. Asian drama. So, yun. Nung time na yun, sobrang ganda kasi nung story. So, talagang inaabangan ko siya. I think elementary yata ako nun eh. So, every time na nag-show siya, hindi pwedeng hindi ko mapanood. So, after nun, nung version nila, Taiwan version, nagkaroon naman ng Korean version. Yun yung Boys Over Flowers, year 2009. Ay, alam na. Oo, alam ko yun. Talagang inabangan ko. Ang ganda kasi, mas, kumbaga, mas pinaganda siya sa Korea. Unlike dun sa original niya na Meteor Garden. Though same yung flow nung story. But then, kung titignan natin, mas maganda si Boys Over Flowers. Ah, So, yun. Pero para sa amin, kanina nga pinag-uusapan namin na, di ba, kanina Miss Kim, nagpatugtog sila ng Almost Paradise ba yun? Si Kelvin nagpatugtog siya. Ay, hindi yung kanta ng Meteor Garden. Tapos sabi niya mas maganda daw yung Meteor Garden kaysa sa Boys Over Flowers. Pero ang sabi ni Miss Sarah, when it comes to story, mas maganda ang Boys Over Flowers. Mas maganda. Yung story kasi niya, same lang din naman. Pero the way na pinalabas nila is mas maganda. For me, mas maganda pa rin yung Boys Over Kasi Flowers. modern or Mas ano siya. mas napapanahon. Yes. So, Okay. yun. And then, after nun, hindi pa naman ako agad-agad na nag-explore pa regarding sa Korea na napanood ko sila. Start siguro ng year 2013. Second year college ako. So, inintro sa akin ng isang kaibigan ko. Apat kami magkakaibigan. Hello sa inyo dyan. Ayan. Sa Pangasinan. Abagitin mo sila isa-isa. Mina Del Capinpin, Colleen Carlian Gonzaga, and Lady Mike Evangelista, dating Madriden siya. So, yun, apat kami magkakasama, and then sila actually nag-introduce sa akin regarding sa Korea. And then may specific, yun nga, yung EXO, which is yun talaga yung pinaka-favorite band Sample ko naman of all dyan, time. yung kanta ng EXO. Oh my gosh. Kahit isang line lang. Okay. Nahook siya mo na dyan gahanan de. Jigui home he. So, dangerous. Okay na. Okay. Ayun, so sabi yun. ni Sir Ian pala. Sorry to interrupt. Pero ayan, batiin natin si Sir Ian. Nag-comment siya. Halo, Sir Ian. Kaya sabi naman ng mama ko, hi mama, halo, pa-shoutout naman daw sa Al Ras Court Project Saudi Arabia sa papa ko. Halo, papa, and keep on watching. I love you. Mwah. Okay, so, yun na. So, yun yung start na nakilala ko actually yung EXO. So, doon na nag-start yun sa music. Music at the same time. Paunti-unti, tinitikman ko yung, check namin kung ano yung mga pagkain nila. In short, yun na yun. So, yung mga pagkain nila, which is, that year 2013, hindi pa masyadong na-invade ni Korea si Philippines. So, as in, pati mga merchandises, kunti pa lang. Naalala ko nga, nung third year ako, nagpunta pa talaga kami ng ibang bayan para lang makabili ng merchandise nila. So, sobrang hirap. Yung like mga pin, ganyan, idolaze, ganyan. EXO din. Mga merchandises nila. Yung mga ganyang year 2013. EXO. pa. Tapos meron pa yung isa yung red and blue. Hindi ko maalala. Basta alam ko EXO din. Ay, hindi. Parang kasabayan na EXO. EXO yun yung sinasabi ko. Kasi yung mga ka-dormmate ko, baliw din sila sa EXO.
Mga mga time na yun. So, ayun nga, para sa'yo ano sa tingin mo yung pagkakaiba ng culture nila or dyan when it comes to music lang dito sa atin? Ano ba? Mas okay ba yung music nila kaysa sa atin? Ganon? Hindi naman sa okay, pero for me lang, based na lang din sa, though hindi ko actually naiintindihan pa sa unang rinig ko ng kanta nila, though hindi ko alam yung meaning, pero alam mo yung feeling na ramdam mo na yung song nila. Yung feeling na alam mo na, though literally hindi mo pa talaga alam yung meaning. So yung feels pa lang na ganun, sobrang nakaka-in love na. Sa bagay, yung mga kanta nila, kahit hindi mo alam yung meaning, mapakinggan mo lang yung beat nila, nakakainganyo na, totoo naman. Parang feeling mo, alam mo na rin yung kanta, daw kalalabas lang. Feeling mo parang sobrang na-attach ka na dun sa, sobrang nakaka-attach yung kanta nila, though hindi mo nga hindi ko naiintindihan kung ano yung bawat words na sinasabi nila. Pero the way na the way na kantahin nila, the way na ipatugtog yung kanta nila, sobrang nandun na yung feelings So, sabi nga dun sa isang series na nabasa ko, Korean din, when words fail, music speaks. Parang gano'n. Tama. Dun pa lang, parang dun pa lang, sobrang nakaka-in love na sila. Parang ano lang yan action speaks louder than words. Yes, tama. Parang ano lang yan. Tapos kanina nabasa ko na to pero ayaw naman kita-interrupt kasi talagang ang dami mong alam sa Ayan, sabi naman ni Mr. J. Sabi niya, pabati naman dyan, tita, ang ganda mo. Hi, Tita A, thank you so much. Napaka-supportive mo. Ngayon mo lang ako sinabihang maganda. Halo, mag-ingat ka dyan, magdala kang payong lagi. Magaling umarte yan si Sarah Me. Sana may acting challenge siya. Gusto mo ba yun? Feeling ko talaga sa mga nire-request ninyo, guys. Feeling ko after nito, friends over na tayo. Feeling ko talaga. Ang dami ng request. Sabi, sample naman dyan, Sarah. Anong sample niya? Parang may bago ulit na Halo, Miss Rosalie. Ang dami mong friends. Pa-hi, pa-kiss kay baby. Ayaw. Inaanak mo ba yun? Hindi pa. Hindi pa sa akin. Miss Rosalie, baka naman. Ano ba sa tingin mo na meron sa kanila na wala tayo? Ay, bukod sa magandang Iril. Charot! Ay, oh my gosh. At sa magandang Sarah. At sa magandang Miss Kim Paints. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ni Miss Kim. Ayan si Miss Kim. Miss Kim. Kimberly Paints sa YouTube para gumawa na siya ng bago niyang video. Mag-subscribe kayo at mag-follow kayo sa kanya. So anyway, going back to Chatham. Charot. So yun nga. Nasaan na ako? Chatham. So, nakalimutan ko tuloy. Dami ko sinabi. Ayun nga, ano pagkakaiba? Sa tingin mo yung wala sila na meron tayo, meron sila, wala tayo? For me, feeling ko popularity. Oo. The way na ina-idolize sila, hindi lang dito sa Philippines, kundi talagang nationwide. The way na ina-idolize sila, dun pa lang nakakainganyo na na nakikurious din yung ibang tao, especially sa mga teens ngayon, na naiinganyo din sila para kilalanin tong mga to. Kasi sobrang trend sila kumbaga So, yun. Sabi dito, sorry hindi na ako nakinig kasi ako dito sabi niya, pakitanong po si Sarah kung kamusta na po yung puso niya. Sige, commercial muna natin yan. Kamusta ang iyong puso? Puso pa rin naman siya. Puso pa rin daw naman siya. Mamaya, dahil abangan nyo ang hugot ni Miss Sarah, hugutan niya yan mamaya. So ngayon naman, tatanungin natin si Miss Sarah kung ano ba ang advantages at disadvantages ng paglago ng Korean culture dito sa Pilipinas. Pero bago mo sagutin yan, huminga ka muna ng malalim dahil ihahatid ko muna ang ating news for today. Okay, so magbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan.
So, ito na ang ating balita ngayong araw. Okay, so inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang proposed 4.1 trillion national budget sa taong 2020 para masigurado ang mas magandang ekonomiya ng bansa. Mas mataas ito kumpara sa 3.8 trillion noong 2019. Samantala, bumaba naman ang net income ng Nickel Asia Corporation sa 1.7 billion pesos kumpara sa 2.17 billion ng dahil sa foreign exchange losses. Kilala ang Nickel Asia Corporation sa pinakamalaking producer ng lateritica nickel sa bansa at sa buong mundo. Ito naman ay nais madagdagan pa ng Intellectual Property Office of the Philippines ang Intellectual Property Rights o IPR ng mga Special Commercial Courts or SCCs at Regional Trial Courts o RTCs para mas matutukan ang mabilis na resolusyon ng mga kaso kasama ang IPR. So, balitang technical naman tayo, inanunsyo ng PLDT Wireless Unit Smart Communications Incorporated na mararanasan na ang Voice over Long-Term Evolution o VoLTE ng mga selected Smart subscribers. Ayon sa Smart, ito ay may latest technology ng voice calls para makapagbigay ng quality voice communication sa kanilang users, lalong-lalo na pagdating sa business calls. At balitang social media naman tayo, kunestyon ng mga US Senator si Mark Zuckerberg ayon sa children's privacy sa Messenger Kids app sa Facebook. Sa isang sulat na nagsasaad ng proteksyon ng mga bata sa mga unapproved adults sa chats. Inaksyonan naman ng Facebook na i-turn off ang mga affected chats at nagbigay ng additional resources sa mga magulang. Kaya naman sa mga nanonood nating mga magulang dyan, bantayan natin ang ating mga anak dahil hindi natin alam, may mga nakaka-chat na pala sila na strangers dyan. So, bantayan nyo lang sila at tignan natin kung talagang merong action ng ginawa ang Facebook. Okay, so samantala, balitang gadgets muna tayo. Naglabas ng teaser ang LG patungkol sa ilulunsad na may triple screen smartphone sa palapit na ika-6 ng Setyembre ngayong taon. Ayan, abang-abang na sa mga gadget addicts dyan. At ngayon, for the last, balitang international naman, hinihikayat ng South Korean government ang mga Pilipino. Saktong-sakto to sa ating topic ngayon na mas maging vigilante at masuri sa pag-purchase ng mga Korean cosmetics alinsunod sa copyright infringement. May mga retail stores daw kasi na nagbebenta ng mga Korean products na hindi mismo ginagawa ng Korean companies. Okay, so anong masasabi mo dito, Miss Sarah? Agree ka ba dun sa panukala ng Socor ba? Tama, South Korea. Sa tingin mo, although kahit hindi ka naman masyado nag-aayos, ganun. So, ano masasabi na? Tayong dalawa to. Masasabi natin sa mga dalaginding dyan na mahilig sa, di ba? Siyempre, nakukuha na na tayo ng Korea. Gusto nila yung mga lip tint. Yung lip tint pa lang, di ba? Doon pa lang. So, baka sa lips nila, magkaroon sila ng allergies, sa health, ganun, di ba, Mas Sarah? Ikaw, ano magamit mo? Gamit bang ano yan? Ang tawag dito? Korean cosmetic rin ba yan? Oh my gosh. Yung ano? Actually, hindi ako into Korean products. Like mga especially pang cosmetics. Ma-advise ko na lang din sa mga mahilig gumamit ng cosmetics ng Korea, much better na sa kanila kayo bumili. Unlike dito sa Pilipinas, especially na may ganyang napabalita, since aware din naman kayo na hindi nila makukuha yung tamang timpla, kumbaga, nung mga products na yun. So, I strongly suggest na lang din na mismo sa Korea or kung may talagang pinagbibilihan doon na lang para mas safe kahit papaano at alam nyo na Korean product talaga siya. Tsaka meron namang Korean shop dito sa SM, Etude House. Korean yun, di ba? Etude House. Nature Republic din. Ayun, Nature Republic din. Mas doon na lang para sigurado. Product din sila ng Korea talaga. Sabi din doon sa Socor, doon sa article na pati daw, pati language, ginagaya. Dasin gayang-gaya talaga, peking-peke talaga. So, hindi na natin talaga alam kung ano yung mga totoo ngayong panahon. Diba? Hindi natin alam. Niloloko na pala tayo. Nasa harap na pala natin, niloloko na tayo. Pero,
nagpapakatanga pa rin tayo. Hanggang sa makikita natin kung unti-unti nang kinukuha ang ating charot. DJ Ai, may pinagdadaanan ka ba? Ikaw, kamusta yung puso mo? Oh my gosh. So, ayan. Masaya. Pero bago mo sagutin yung advantage, disadvantage, konti lang naman yan. Ngayon, maglaro na tayo. Anong laro yan? Ito yung hinanda ko sa'yo, truth or lie. So, hindi ka pwedeng magsabi ng or. Hindi pa Okay. maybe, ganon. So, sabihin mo lang truth or lie. I'm so excited. Okay, so ito na. Mabilisan lang tayo, huwag ka mag-alala. Okay. Ay, nawala. Ayaw kaya itong paglaruin. Buti na lang. Kinakabahan ako dyan sa truth or lie na yun. Oh, hindi. Madali lang to. Sige, go na ba? Are you ready? Ready. Mhm. Mas entertaining ang K-pop music kaysa sa OPM pop music dito. Truth. Ay, sakit. Sorry po, pero... Alam niyo ba ang ating tagline ngayon? Ox lang mapatingin, basta tangkilikin pa rin ang sariling atin. Ay, pero mahaba yung nasabi ko. Maikli yung nasa... yun, ito na. Gugustuhin mong mapangasawa ang Korean kaysa sa Pinoy. Lie. Ay, gusto ko yun. Okay. Mas masayang gumala sa beach kaysa sa malls. Truth. Mas madaling magpigil ng tawa kaysa sa ihi. True. Mas mahirap pigilan ng gutom kaysa sa tulog. Lie. Ay, gusto ng tulog. Yeah. Mas masarap ang samgyupsal kaysa sa Filipino buffet. Truth. Ay, ako din. Kami ni Miss Kim, di ba, Miss Kim? Ay, Miss Kim! Actually, shout out pala sa mga kapatid ni Miss Kim, Jan and Jampanes. Ate, baka naman. Bata pa daw sila. Bata, bawal pa daw. So, ito. Mas masarap. Ay, mali na pala. Iba na pala. Can you live in Korea forever? Lie. Tangkilikin pa rin talaga dito. Never have days without bathing. Huh? Never have days without naliligo. Lie. Ay, hindi mo pa na-gets? May araw ba na hindi ka naligo? Lie. Ay, lagi ka naliligo. Oo naman. Ako sa Baguio, wisik-wisik lang. Nung nag-aaral ako doon, kunwari tubig, ginaganon ko lang. Hindi ako naliligo. Kasi sobrang lamig ng tubig. Oo, hindi ako naliligo siguro sa isang linggo. Sobrang lamig din. 3 days. Oh my gosh, DJ Ai. Oh my gosh. Naka-live tayo. Mga nakakalimutan, no? Okay, so never been cheat during exams. Lie. Never been kissed. Lie. Oh my gosh. Okay, so Madrid, Philippines ang pinakamasayang kumpanya sa buong mundo. Truth. Yes! Thank you so much. Okay, so ayan. Sabi ni Miss Jean Bauzol, pa-shoutout naman dyan sa PS pagdating sa puso ni Sarah at sa gusto manligaw. Lapitan nyo lang po ako, tutulungan ko kayo. Love you, Sab. Batiin mo si Miss Jean. Hi, Sab. Thank you. Wala talaga akong masabi sa comment mo. So, halo. Magdala ka lagi ng payong, Sab. Ingat ka dyan. Batiin natin si Mr. Paul Ador. Nanonood siya ngayon. Hello, Mr. Paul! Batiin natin si Mr. Paul. Halo, Mr. Paul! Mr. Paul, medyo mabagal yung internet. Charot! Okay, so mag-fast talk na tayo. Ibilisan natin. Pero bago tayo mag-fast talk pala, ipa-vlog ko muna ang aming napakagandang kumpanya sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ayan, dito sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, we are located at 2nd floor, Madrid Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Malapit yan sa Town Center, Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, located kami sa Unit 318 Krisha Building, Gerardo Avenue, Lahug, Cebu City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71, 7th floor, Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Okay, so sa mga gustong mag-apply dito, welcome na welcome kayo dito dahil mag-umpisa ka mag-isa dito sa Madrid. Hindi ka nag-iisa
lagi mong tatandaan yan. Okay, so meron kaming inihahandang bagong place para sa inyo. Kaya, di ba? Makisama na kayo sa amin. Join us. At saka malapit na ang aming upcoming event. OMG, ilang araw na lang. August 24 keynote. Lagi nila sinasabi sa akin na enjoy daw mga ano dito, mga activities dito, tama? Yes, tamang-tama. Napaka-enjoy po. So, ayan, wag niyong kalilimutan na kung gusto niyo mag-work, ay, wag niyo kakalimutan ng Madrid, Philippines. Ayan, so maraming bati ba dito? Ayan, marami palang bati dito. Pabati na rin po sa bahay-bahayan, Jojo de Guzman, Quintas, Paul Cruz, Justin, at yung gwapo nating programmer na si Mr. Ryan Christian Buwan. Sabi naman ni Fafa, pabati naman po sa team bahay. Ayan. Miss Fem, friendship ko yan. Gandang babae naman. Bali, wag mo kalimutan, libre ko mamaya ha. Sabi niya. Batiin mo si Miss Hi, Fem. friendship! Kamusta ka dyan? Upo ka lang dyan. Magtrabaho ka na. Ayan. So, ito naman si Mr. Silver Dangerous. Charot, Dangerous. Tama ba? Sa kahapon, hindi ko na sabi ko Dangerous. Ayan. Pabati po kami dito here sa Kapitad sa Pangasinan. At sa lahat ng kumakain, sa lahat ng mga kumakain, naku, galing-galingan nyo Galingan nyo kumain kasi Wednesday na. Marapit na mag-weekdays. Lamon-lamon lang. Pag na-stress kayo, lamon-lamon lang. Ayan, sabi ni Mr. Paul Adoro, halo, Mr. Paul! At sa baby niyong napaka-cute. Ayan, so sabi naman ni Mr. Jomar, well, Mr. Jomar, sa mga comments, sabi si Mr. Silver, sabi niya, tsaka Kamote Club sa Makati leader namin si Mr. Jomar. So marami pa tayong pabate at pwede magpahinga muna ako at iinom muna ako ng tubig. Charot! Papahinga muna kami. Magbabalik muna pero bago ang lahat pala, sa mga TLs dyan na nanonood, mamaya yung meeting nyo regarding sa Amazing Race natin. Anong buwan yung Amazing Race? September. September. So, kailangan nyo ng paghandaan yan dahil isa yan sa pinakahihintay namin ang Amazing Race. 2 o'clock to 3 p.m. sa Kapedad. Pinapasabi ni Mr. Jeff Villaseñor. So, ito, magbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan. Go na go sa kasiyahan. At nagbabalik ang inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali, ang Real Masal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Okay, so ngayon magpa-fast talk na si Miss pangalan mo? Charot! Miss Sarah Operanya. Pero bago ang lahat, sasagutin niya muna. Ano nga ba? Quick lang tayo. Advice niya sa millennials kung ano ba ang kahinatnan niyan. Advantage at disadvantage sa inyo. Sa ating mga millennials na na-addict sa K-pop. At sa mga music, ayan. Food, sakop na niya lahat. Ayan na. Ang final speech ng ating ikinagkagalang-galang na Sarah Operanya. Okay. So, ayun. Halo-halo sa mga K-pop fan dyan. Most especially sa mga co-EXO-Els ko. So, ayun. Sa mga nahihilig na katulad ko, maganda siya. Nagsaserve siya as inspiration sa atin. And we can easily get friends, lalo na sa mga katulad din natin. But then, ito lang ma-advise ko na still, wag niyo pa rin kalimutan na tangkilikin yung sariling gawa natin. And wag niyo din kalimutan na, kumbaga, wag kayo masyadong mag-idolize sa kanila. Which is, masyado na tayo na-invade ng Korea na hindi rin siya, kumbaga nagre-result siya sa atin na sa sobrang pagka-addict natin sa kanila, nakakalimutan natin kung ano rin ba yung mga priorities natin. So, hinay-hinay lang din. Hindi ko naman sinasabi na stop niyo yung pag-idolize, pero hinay-hinay lang din. And gawin niyo lang din sila as inspiration ninyo na lahat. And
of course, stress reliever. Kung masyado kayo na-stress sa work, sa pag-aaral, manood lang kayo ng konting clips ng vids nila. Alam ko naman na mapapasaya nila kayo. So, yun. Manage na lang din yung time na binibigay ninyo sa kanila and of course, sa pag-aaral ninyo bilang estudyante and sa pagtatrabaho bilang employee na tayo. Ay, So, ang yun. galing. Ang galing. Ang galing ng advice na wala akong masabi, wala na akong matanong, sinasabi na niya lahat. Tama yun. Time management lang. Since gawin nyo lang siyang recreation and wag kayong masyadong magbigay ng oras kasi syempre may mga priorities pa rin tayo. So may nag-comment sabi niya, si Dexter, hello Dexter, I really want to apply here. Seems like a fun place to work. Tanggalin mo na yung seems. Fun talaga. Fun talaga. Di ba Napakasaya totoo? talaga dito. Totoo naman. Hindi ka magsisisi na mag-apply ka dito at magtatrabaho ka. Oo, kasi hindi ka, na-stress ka sa work given na yon. Pero pag nakikita mo yung mga kasama mong ano dito, Mawawala yun. Mababaliw ka. Ito naman si Mr. Gerald Cabong. Babasahin ko pa lang kasi yung comment nyo. Yung nandito nyo. Wait lang Pero yan, sabi niya, DJ Ai, pabati kami. Di ko makita comment ko. Haha, wait lang. Team namin, sana manalo ako. Miss Grace, Nikki, Mylene, J, at TL Judy. Hello! Okay. So, ang dami. Binabati ko rin pala si Mr. DM Jorico. Ayan, magpa-fast talk na siya. Very, very, very fast talk na to. Okay? Nasaan na yun? Dahil wala na tayong oras. Sorry. Ang daldal namin. Ito na. So, kasaglit lang naman to. Mabilis lang to Kape or tsaa? Kape. Pizza o pandesal? Pizza. Only data, only rice. Only data. Only kain, only budget. Only budget. Samgyupsal, lechon kawali. Samgyupsal. K-drama, teleserye. K-drama. Wattpad o manga. Manga. Badminton or table tennis. Table tennis. Formal o casual. Formal. Korea o Japan. Korea. Pangasinan o Manila. Pangasinan. Korean o Pinoy. Pinoy. Ito, alam ko na sagot niya. BTS o EXO. EXO. Seryoso o komedyante. Komedyante. Gwapo na baduy o di gaanong gwapo na maporma. Oh my gosh. Gwapo na baduy o di gaanong gwapo na maporma. Di ka anong gwapo pero maporma? Oo. Alin doon? Yung di gaanong gwapo pero... Di ka. Okay. Kung madadatnan mong natutulog ang mahal mo sa buhay sa kwarto mo, hindi ko alam kung sino Ano ang unang-una mong gagawin? One word lang. Kaya lang siyang matulog. Okay. Kung may isang bagay or tao na hindi mo kayang pakawalan, ano or sino ito? Kung may isang bagay o tao na ayaw mong pakawalan, hindi mo pakakawalan, ano ito or sino ito? Oh my gosh. Pwede ka mag-skip. Skip. Kung may isang place na babalik-balikan mo, saan ito? Sa bahay namin. Okay, kung bibigyan ka ng pagkakataon na pumasya sa Korea, anong specific place ang gusto mong puntahan doon? Seoul. So, andun yung mga souls. Souls. Baka nandun yung mga soulmate natin. Ay, may problema si Mr. Jeff. Okay, so maraming salamat, Miss Sarah. At ngayon humugot ka na. Ang ating hugot of the day, kung hahabol pa, humugot rin kayo dyan. Ang ating hugot of the day ay, single ako, pero... Single ako, pero feeling ko pagkatapos nito magkaka-boyfriend na ako. Gusto ko yan. Okay, so... maraming salamat sa lahat ng mga tumutok ngayong araw at abangan nyo tomorrow. Nako, feeling ko sasakit ang inyong chance sa kakatawa sa aking guest tomorrow. Okay, so dalawa kasi sila. Tandem sila, pero pinaghiwalay namin sila. Ay, gusto nyo hint? Isa sa mga miyembro ng Madrid's Secret. Alam mo, sasabihin ko, di alam nyo na, di ba? Okay, so, bukas at abangan nyo siya. Okay, so, maganda siya. Charot. Basta maganda siya at masayang kasama. And ang aming pag-uusapan bukas ay tungkol sa work attitude. So, ayan. Kumusta ka ba sa work mo? Plastic ka ba? Chismosa ka ba? May issue ka ba? Tamad ka ba? Yung mga ganun, di ba? Iba-ibang klase ng ugali. Tapos, ayan, pag-uusapan natin yan bukas at kung bakit siya ang napili ko, bukas i-explain ko din. Kaya abangan nyo yan, Madrid Nation. At maraming salamat. Lagi kayo nakatutok dito sa The Almusal Club
on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya naman, this is your one and only DJ, Ai, signing off. Babush! Bye! Bye-bye! Bye! Bye-bye! Bye! Ayan, sa Baguio.